Hello po, kumusta na po kayong lahat at magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayong hapong ito ay ipapakita ko po sa inyo ang pagluluto ng shakoy. At ito na po ang ating mga sangkap. Unang-una, 2½ cups ng glutinous rice, 1/2 cup ng white sugar, 1/2 cup ng all-purpose flour, tsaka gagamit din po tayo ng mantika para sa ating pagpiprito mamaya. At maglalagay din po tayo ng tubig para sa ating mixture dito sa ating glutinous at saka sa ating all-purpose flour. Gagamit din po tayo ng 1/2 teaspoon ng asin. Ngayon po ay ihahalo na natin itong ating mga dry ingredients. Unang-una itong ating all-purpose flour. Hahaluin lang natin siya ng konti. Isusunod na natin itong ating asin, para pang patanggal po ng umay. Tapos hahaluin natin to. Yun po palang asukal, mamaya na yun kapag matapos ng iprito at itong ating shakoy. Ngayon ay maglalagay na tayo ng 1 cup ng tubig. Dadahan-dahanin lang po natin, baka sobra po yung ating tubig. Medyo kulang pa po, kaya uubusin na natin tong ating tubig. Pag medyo napapansin nyo po na kulang pa yung tubig, pwede po kayong magdagdag. Yan. Gagamitan po natin to ng kamay kapag hindi na didikit. Dadagdagan pa natin ng konti. Yan. Ngayon ay gagamitan na natin siya ng kamay para masahin po natin to. Kaya ko po pala nilagyan ng all-purpose flour para ginawa nyo siyang parang lubid ay hindi siya maputol. Kasi kung puro po na glutinous rice ang gagamitin nyo ay mapuputol po siya. So, kailangan natin ng konting all-purpose flour. Gagawin na natin tong lubid para maiprito na po natin. Ngayon po ay gagawin na nating lubid itong ating glutinous. Gaganyanin po natin. Yan, iro-roll natin siya. Yan, ganyan lang po siya. Napakadali lang po nito. Tapos isawsaw natin dyan sa glutinous rin para hindi matanggal yung pagkakatali natin. Ngayon ay itatabi po natin to. Tapos gagawa na naman tayo uli ng isa pa. Yan, ganyan lang po. Napakadali lang. Yung iba nga nito, ang galing-galing nilang gumawa ng yung parang lubid talaga. Ngayon po ay ganyan na po ang magiging itsura ng ating glutinous pagkatapos kong gawing parang lubid. So, ayan na po lahat. Lulutuin na po natin yan ngayon. Ngayon po ay naglagay na po ako ng mantika dito sa ating kawali. Ngayon ay paiinitin po natin ang ating mantika. Tsaka po natin lutuin yung ating shakoy. Ngayon po ay pwede na nating ilagay itong ating shakoy. Isa-isahin lang po natin. Tapos pahihinaan po natin yung ating apoy para hindi po masunog. Huwag nyo pong idikit-dikit. Talagang didikit sila sa isa't isa kapag masyadong magkalapit. Kaya ilayo po natin ng konti. Tapos hintayin natin na mag golden brown yung kabilang side. Tsaka natin babaliktarin. Ngayon po ay babaliktarin natin. Ang sa kabilang side naman ang
ipapa-brown natin. Mabilis kasing lumikit ito kapag medyo hilaw pa. Hihintayin lang po natin na mag golden brown yan. Tapos, tsaka natin babaliktarin. Ngayon po ay babaliktarin na natin kasi nag golden brown na po yung kabilang side niya. Ito namang nasa taas kanina ang ipapa golden brown natin. Dapat po ganito lahat ang kulay niya, tsaka natin hahanguin para crunchy po siya. Sure na sure po ako na napaka-crunchy nito. Kasi ilang beses ko na pong nasubukan na lutuin to. Yan. Ngayon po ay nakikita nyo na po na magkapareho na po yung kulay na back to back. Ngayon ay hahanguin na po natin yung ating shakoy. Magiging ganito na po ang itsura niya kapag luto na. Yan. Ito po yung pang second batch ng ating shakoy. Yan. Ngayon po ay hahanguin na natin tong ating shakoy na pang second batch nating nilagay. Ang sarap po nito. Tapos, pwede rin po siyang pang negosyo. Tsaka, kayang-kaya to sa bulsa nyo. Dahil mura lang po ito. Ngayon po ay ilalagay na po natin itong ating white sugar dito sa ating mantika kanina na pinagpritohan ng ating shakoy. Tapos, gagawin nating latik ito para doon sa ating shakoy. Pahihinaan lang po natin ng apoy. Ilalagay lang po natin sa pinakamahinang adjust. Hahaluin lang natin to ng hahaluin hanggang sa maging golden brown po yung kulay niya. Ngayon po ay nalusaw na po yung ating sugar. Medyo nag-golden brown na po siya. Hihintayin pa po natin ng konti na medyo mag-iba pa yung kulay. Tsaka po natin ilalagay yung ating shakoy. Yan. Hahaluin lang natin yan ng hahaluin. Huwag nyo pong iwan, baka masunog po siya. Ngayon ay pwede na nating hinaan ang ating apoy. Ganito pong kulay ang gusto ko. Ngayon ay pwede na po nating ilagay itong ating shakoy. Ilulunod na po natin lahat yan para sabay-sabay na po sila. Tapos mahinang-mahina lang po yung apoy. Kailangan ko pong gamitan ng 2 sandok para malagyan lahat ng ating caramelized na asukal.
Ngayon po ay magiging ganito na po ang itsura ng ating shakoy pagka naluto na po. Yan, ang ganda na po ng kulay niya. Ayan oh. Kinuha ko na po yung iba kanina kasi hinati ko po siya kasi sobrang dami po. Hindi po magkasya sa aking kawali. Ito na po ang ating finished product ng shakoy. Sana po ay magustuhan nyo at subukan nyo ang reseping ito. Pwede po siyang pang negosyo at saka murang-mura lang po. Maraming salamat po sa inyong panunood. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share po kayo. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!